Panic buying na ang mga tao. No more. Look at the. Wala lang display ang Carrefour. Oh my God. Even the juice. Wala na. It never happened like this in COVID time. COVID time daming kain. Wow, tingnan mo. Wala lang stock. Wala na din bread. Wala na makain sila. Can I check? Hello, grabe tal. Yeah. Ubusan na. Grabe. So, talaga bulaklak ang di na bili. Wala. Bye.